Nagreklamo ka man eh, nagawit kalatan, no kastama lang. Kagad nagwalit isang wanan, tadamit serbem, nagdakilata nga bagay. Kaya nga, mas malaki pa yung tiyan mo kaysa sa akin na buntis, oh. Tinitignan ko lang yung babae. Dito ba nakatira yun? Oo, bakit? Mami ko siya. May problema ka ba? Ano? Anak ka niya? Parang mas matanda ka pa sa kanya eh. Ano? Dahan-dahan lang kasi, darling. Alam mong mainit. Nervous ka ata, ang aga-aga pa lang. Alam mo, marami akong napagbentang kalakal nung nakaraan. Kaya nagmamadali na naman ako kasi mangangalakal na naman ako mamaya. Kailangan kasi nating mag-ipon para may gagamitin ang panggastos. Sana Eh di ba may pera ka naman yung pinagbentahan mo ng lupa? Bakit kailangan mo pang mangalakal? Naniniguro lang ako. Mas maganda na kasi yung may extra para sigurado. Malay natin, baka si Sarian yan, di magastos yun. Okay. Darling, gusto mo gawin natin yung mga sinasabi ng mga matatanda para maging normal yung panganganak ko. Pag 8 months na, galawin mo ako ulit. Kahit wala pa namang 8 months, may nangyayari pa rin naman eh. Ikaw naman kasi, darling, ang hilig mo naman. Kaya nangarot rami din talagang nagbinminulagat talatan. Kinalamiis nga rod. Okay. Sus, nirason mo pang malamig. Talagang mahilig ka lang. Kay kahit munto mo lang. Have a nice day morning, everyone! Nagimas maturugan. Woo! Nukis sa na bilitan. Bad day morning. Oh, darling, hindi na yung alaga mo. Good morning, Daddy, Mami. Anya masida? Kariring mo pa lang, malamot man natarta panunot mo. Badi kamit nga rawit tayo. Kutkutungak lang garo doon, Daddy. Tipidum tumot gamin ti sidaan. Nagreklamo ka man eh, nagawit kalatan, no kastama lang. Kagad nagwalit isang wanan, tadamit serbem, nagdakilata nga bagay. Kaya nga, mas malaki pa yung tiyan mo kaysa sa akin na buntis, oh. Ang damagak lang si Don, siyak man yung nakita yun. Kinagdakil doon mga minatabagim, kasano nga madida makita. Kagad nagwalisay. Jakpay nakakapkap eh. Pagwalisan dakdagusan. Nang tampo na tuloy yung alaga mo, darling. Ikaw naman kasi, hindi mo pa siya pinagkape bago mo pagwalisin. Hayaan mo na para makatulong naman siya dito sa bahay. Hindi puro lamon yung natupag. Bigbigat, sakti pagwalisan daw. Kunam lang ako may tultulong ko ti balay. Niyamot ton. Sakti mangibos ti sidain, no datid-tid da. Tapto lang madinabanglas. Niyamot ti kasto yung nabiyagin. Tapos puro natangpay ta sidaan. Tigasang mo ti kasto yung nabiyagin, makapaong magwalis. Niyamot ton. Parang yun yung babaeng hinahanap ko ah. Oo nga, siya yun. Dito pala siya nakatira. Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Wala. Tinitignan ko lang yung babae. Dito ba nakatira yun? Oo, bakit? Mami ko siya. May problema ka ba? Ano? Anak ka niya? Parang mas matanda ka pa sa kanya eh. Ano?
Ulitin mo na sinabi mo. Ang sabi ko, mas mukha akong matanda sa kanya. Boss, bitawan mo nga ako. Tatanong lang naman ako eh. Alis ka na dito. Baka kainin pa kitang buhay. Huwag ka nang babalik dito, ha? Istorbo ti animal. Darling, nagwawala na ata yung alaga mo dun, oh. Ikaw naman kasi, hindi mo muna pinagkape. Hindi nagwawala yun. Talagang malakas lang yung boses noon. Darling, ano kaya kung paulamin natin siya ng masarap? Para naman ganahan siyang tumulong dito sa bahay. Masyado mo naman kasing ini-spoil si Butchog, kaya nagkakaganyan eh. Hayaan mo na siya, darling. Malay mo, pag lumabas tong baby, siya yung malaking katulungan natin dito sa bahay.